Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulo. At dahil bagong linggo, may mga bago tayong memes sa dadaan ngayon. Kaya atin na agad simulan. Humayo kayo at mag-memes. Ligtas points is overused. Time to create a better one. Mas gusto ko yung Heso Crypto eh. Nakita ko na yung Heso Crypto bago tong cryptocurrency. Face out na ang ligtas points. Sunod! Natalo sila. Wala siyang bato. The irony. Sinigawan niya. Allergic ako sa kasamaan. Hindi magugustuhan ni Papa Jesus yan. Nalala ko tuloy yung mga lagi nagsisimba. Pero pag nalala ko tuloy ang daming mga nagsisimba, pero kung naman sa simbahan, mapanlait sa kapwa, gumagawa ng chismis, nilalait yung pananamit sa loob ng simbahan. Ang dami mga ipokrito eh. Bawas cryptocurrency! Baka masyado naging bata si Mama Mary dito. Butaham nito naman. Heso crypto. Ito pala ang ating dadaanan ngayon. Ligaro Pileda. Hold up ni Bay, aliyok sa kamay. Ambihin mong karta ko di kaganaan mamatay. Hold up ni Bay, aliyok sa kamay. Ambihin mong karta ko di kaganaan. Ang Bisa Vatican ay Bisaya! Kalagay Sandes. Sige, ngayon kayo magbalo. Yan, diretso kayo lahat sa langit yan. Hindi pa nga nagsisimula, may balot na pauwi, leche. Mamatay. Hold up ni Bay, aliyok sa kamay. Nod! Kay Christian. Sa pakidyan-pet mo eh! Sabi mo gawa! Gawa! Putang ina mo! Kung meron sa langit na pinto, ito, sinuntok ang pinto papuntang langit niya. Naramdam mo kay Heso Crypto ko, nagdidip eh. Mga nagdi-crypto dyan, nagdidip. Tanad! Oh my God. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Ano gusto mo ba i-react ko dito? Initib. Magaling siya sumayaw. Ha? Demonyo kayo. Demonyo kayong lahat. Mas sikat pa to sa'yo. Kung sino mong gawing padala nito. Moral. Siya maaalala, ikaw hindi. Hanap. Okay na. Pagpalain ka, kuya, kung sino ka man. Dahil hindi hadlang sa'yo ang isang kapansanan. Yan ang gusto ko mga influencer. Sunod, Grace. Alam mo, gusto ko ganito maghabol ng bata. Di ba ang daming bata tumatakbo sa simbahan? Tapos ang ingay. Araw-araw na kada linggo nasusubukan ka ng Panginoon na hindi pumalo ng ulo ng batang maingay. Nakikinig ako sa pare. Heso Crypto, bagsak na naman. Tama na. Sunod. Galing nga sa madilim na bagay na internet. Sige, ayoko na. Sunod na agad. Wala ako nakita. Mga yung ayin. Oy, niet yan! Mararating mo din ang langit. Galing kay John, 1521, brought Christianity, 2020, brought chicken. Ang maganda dito, literal na dinala nila ang cryptocurrency na mint nila yung unang-unang cryptocurrency o Heso Crypto dito sa Pilipinas. Isipin mo, kung di sila pumunta rito, iba ating relihiyon. Di ba? Marami pa tayo iba't ibang mga pinapaniwalaan dito sa Pilipinas. Nag-i-interconnect ang mga memes ngayon lang linggo. Nakakatuwa naman. Ito, 333 years din ba ang gagawin na Chicken Joy na pananakop sa mga Indio? Hindi, di ba? Hindi, magkaiba yan. Alam ko yung parallelism to, pero magkaibang direction to. Isa papuntang langit na MSG, isa papuntang impyerno. Sunod, gusto ko lang naman ang memes. Galing kay Ash. You betrayed me, and I know that you'll never. Okay, copyright, nice. Yan, sa ibang tao, ang Diyos nila ay pera. Copyright. Demonyo ka! Copyright. Demonyo ka sa kapwa mo. Bawas, Heso Crypto. Magkano ba ang isang Heso Crypto? Pwede bang bumili na lang ako? Sarad. Okay. Okay, alam ko kung saan to. Hello? Nagkano yung balance ko sa cryptocurrency, boss? Sunod. Galing kay Darin, hulog ng lahi.
Kakatapos ko lang ba yung pag-usap kay Father eh. Ano ba? Ba't nag-aaway na naman kayo? Mga Tagalog tsaka Bisayawa. Gawin nga natin yung Tagalog versus Bisaya. Mga admin, padala nyo na. Agipon na kayo. Mga nanonood, padala nyo na sa ating description. Maraming salamat. Sunod. Galing kay CSU. Kung pagod ka na sa buhay mo, huwag kang mag-alala. Diyan lagi si God. Magpasundo ka. Huwag na natin pahirapan si Lord, diba? Tayo na pumunta sa kanya. Baka pwede mo na maka-shout yung cryptocurrency, diba? Sunod. Galing kay Shin. Hi. If you are gay, you have a disease. Something is wrong with you, and you need to be fixed. Hirap pag walang konteksto, di ba? Siyempre yan yung problema. Hindi may sasabihin yan. Naalala ko na yung mga simbahan, yung mga homophobe sa LGBTQ, pero di ba, lagi nagsisimba. Pero mapanlait sa kapa, moral gymnastics na ginagawa nila, yan ang gusto ko. Dagdag Heso Crypto Points. Yan kay Vin. Alam ko na naman. Sabi ko na eh, dadating yun. Kahit hindi bagay, ano ba? Malagay lang. Dagat-dagat ang apoy kayo lahat. Ay, nalala. Bagsak ni Heso Crypto ko. Tunod. Nakikita ko na, susunog na sa dagat-dagat ang apoy. Yung barya. Frozen the Secret of Stefan beats old record for longest immerse. At bakit ang dark nyo ngayon? Ang edgy nyo ngayon, Totoo ba to? Wala na eh. Wala na. Dinilit na. Hindi mo magbabawi. Wala mong cryptocurrency sa pagtawa sa mga ganong klaseng memes, ha? Hindi mo mababawi yan. Alam ko sa acrylic kaya, di ba? Ang sabi ng mga comments sa akin dati, pag daw nabasbasan na, hindi na pwede. Pero pag kaya binili mo pa lang sa tindahan, tinapay lang naman siya. Wala kang konteksto kung ano to, baka nga naman hindi pa to nabasbasan ni Father. Goods ka pa. Diba? Meron ka pang pambayad papunta sa langit. Heaven ka ngayon. Hindi ka makapasok sa heaven. Sunod. Galing kay Titan. Alam mo di, ay, Ano to? Genshin ba? ito. Okay, gamers. Literal naman. Literal na pupunta na siya ng langit. Mga banal na gamers. Sunod. Hindi dapat wisik to eh. Dapat dito ligo. Ligo sa lahat ng mga pinagpapadala nyo. Hayop kayong lahat. Ayun. Agi. Yan, ngayon maghahanap ka ng cryptocurrency. Ha? Magpupak kayo na langit, hoy! Bawas yan sa crypto. Alam ko naman meron pa yung secondary parachute, eh, para lang sa content. Sunod, kay Fluid, KKK in P. Ano ba? Huwag nyo research yung KKK ko. Sunod, ibang konteksto yan. Bakit dyan nalalaman kung gaano kalaki ang konteksto sa isang bagay. Galing kay Kevin. Ate, pagbata po ba mapupunta sa langit? So, basahin natin sa Matthew 19 verse 14. Sinabi ni Jesus, hayaan ninyong lumapit sa akin ng mga bata. Huwag niyo silang Anong konteksto ng bata po ba? Pag namatay? ang mapupunta sa kaharian o mapapabilang sa kaharian ng langit. So, huwag nating hayaan na laging naglalaro ang mga bata o nanonood ng mga cartoons. Man. Kasi kapag ang mga Okay. bata, ginagawa nila yan araw-araw. Well, culturally speaking, ginagawa ito doon sa Parang ginagawa ibang parte ng mundo. instrumento. Nangyayari. Galing kay Virgil. Langya ka, wala ka naman palangi ka. Wala, hindi naman ito gumagani. Kahit sabi ko, mamamatay ko sa ganyan. Ang dami pa rin naman naninigarilyo. So, wala lang din. Puto, yung bahin ko, sumakit yung leeg ko. Ayaw ko, di pa ako andyan. Kulang pa aking cryptocurrency. Gusto ko para nyo, Virgil. Di ba yun yung sa Dante's Inferno? Yung naglakad ng impero papuntang purgatorio. Nag-interconnect na naman ang mga memes. Sunod! Galing kay Okay Chari. Isda ba yan? Panic Gak. Ojak. What? Nung merong isang senador na gustong kumuha sa kaba ng bayan. Bonk!
Anti-bong corruption. Sunod. Like gags. Thank you po. Ang ganda ng pangalan niya, Mano. Sam. Para mga gospel yan sa Bible. Salmo. Psalm 3:16. For God so loved the world, He gave up His only Son. Di ba? Thank you po. Okay, close enough. Malayo Sam sa John, pero okay lang. Turuan kita, Kim Chu. Diba? Para maalala mo, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, Baruch, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, and Micah, Nahum, Habakkuk. Gusto mo, yung New Testament naman, diba? Gusto mo, Matthew, Mark, Luke, and John, Acts of the Apostles, Romans, Corinthians, 1 and 2, Galatians, Ephesians. Memorize ko yan kasi nga para sa cryptocurrency. Ano ba? Kailangan ko to para mailigtas sa dagat-dagatang apoy. Para pag tinanong ako bakit tinatawanan mo yung mga memes na yan, meron ako masasagot. Tama na. Ayoko na. Yan, ito yung dapat ipalo ko sa inyo eh. Okay? Dapat lahat ipalo ko sa mga pinagpapadala nyo eh. Sunod, One Piece. Yahip ka, Diaz. Sunod. Palo ka ng chinelas. Yan, ito na mapupunta ka sa langit. 50 Shades of Gandara. Sunod. Ano kay Feed Me? Suntukin mo yan! Suntukin mo! Ando dumi nyo talaga. Yan. Ito yung mga tinatawanan nyo. Pag tinanong na kayo sa langit, anong sagot nyo? Gay? Bilang-bilang na kayo ng Heso Crypto nyo. Yan kay Sadia. May cancel. Okay, spam F. Well, at least, di ba, nakalaro mo siya. Nakasama mo kahit sa papaanong paraan. Yan yung parang hindi ko makalimutan na pumuksa ng kansa sa internet eh. Sunod! Galing ka impressive pa. Ano ba? NTR ng butike, leche. Baka kayo, ito yan yung nangyari sa butike. Bili na kayo ng merch, sa description. Natin to. CR girl. Okay, hayop talaga kaila. Paluhay mo ng chinelas gawa nito, hayop ka. Galing kay Rico Coconuts. Mama, puro kalaro, wala ka naman mapupulot na aral dyan. Baka dyan ka pa nga matuto magmura yung katawan. Hindi ka maililigtas yan. Kala mo hindi sapat yan. Kala ko dyan pa kayo babawi Kala mo makakamina ka dyan ng Robux? Hindi. Cryptocurrency lang. Sunod. Galing kay LMAO. Nakataong kaya talunin na maalaman na. Nakarami na si tita mong vice ng lalaki. Ano ba? Oy! They never see mistakes, making so much plan. I don't care that they're just being fake. They tell me you belong. Nananahimik ako dito Yun ka, huwag ko kasama sa... Tagal na nito Sa 2018 pa to, binuhay nyo pa. Ayop ka, sunod! Hindi na. Hoy! Ang banal na kamay! Dasalan na kita ngayon pa lang. F! Pegati! Sabi ko sa'yo, magagamit ko. Pegati! Dalawang uri ng gamer, di ba? Kaninang galing papuntang langit at nakasalpa ka mukha sa sahig. Guardian Angel mo sa memes na tinatawan. Hindi ko yung kasalanan. Sila nagpapadala. Okay, hindi ko to hinahanap. Sunod. Galing kay Jay. Titikman mo ang lagi. Sasarap yan. Sunod. Ayoko na. Pagod na ako. Pwede ba tapusin gusto niya lumabas. Magbay hawak ni Lord. Dadaan lang ako. Makikichismis lang ako. Sige. Mapupunta ka langit, Lola. Bawal lumabas ang senior ngayon. Pasok! Pumasok ka sa kaharian ko. Huwag ka muna sa kaharian ni Panginoon. Diyan kay Carl, kadalasang katawan. Mapanghusgang, mapanglait. Yan ang tunay na anak ng Diyos. Leche, sunod at panghuli. May kultura ang nagpainting nito. Magaling. Gusto ko rin niya. Magkano ba? Gusto ko bumili. Pwede ba itong bilhin gamit ang cryptocurrency?
Doon na natin tapusin yun. Okay na mga ko. Meron na akong 100 cryptocurrency ngayon. Kung gusto nyo pa na bagay ito, memes, huwag nyo kalimutan like, share sa mga wala pang cryptocurrency nyong friends at huwag nyo kalimutan subscribe. Santo Paulo na mamaalam. Shh.